Mga S-Pen, tingnan nyo to. So, isa ito sa mga masasabi natin na underrated na tambayan. Dito po yan sa gawin ng Victoria sa Alaminos City, Pangasinan. So, ayan, no? Linis ng tubig sa part na to, mga S-Pen. Yan, kunan na natin bago sobrang tauhin dito. Actually, may mga hagdanan sila katulad nun, no? Pero yan. Pero wala pa yung mga hawakan, mga railings niya. Kasi hindi ko alam kung ganito na ba talaga ito. Hindi pa siya talaga develop. Pero tingnan mo to. Ayan, no? Please po, wag po tapakan ng nicho. Ito ba yun? Gagi. Loko. Tapos sa part na to, nandirito ang 100 Islands, mga S-Pen. Ayan, oh. Yun. Yan ang mga 100 Islands. Wow, dagat. Wow, isla. Oh, sigaw na sigaw yun. Grabe, no? Ang refreshing niyang tignan. Alam mo yun? Blue-green, ang linis. Ganda. Parang hidden paradise, eh, no? Yun, no, parang pool, oh. Yan, oh, malalim na yan. Tapos bangin na talaga, eh. Hindi nga lang siya natapos. Kung ano pa man sana i-develop dyan, mas maganda. Mamaya baba tayo. May babaan dyan, eh. Ayan, oh. Oh, di ba?